Kasunod nga po ng pagkapanalo ng Team Canada sa quarterfinals ng World Cup kontra sa Slovenia, naghamon nga po dito si Dylan Brooks ng boxing. Yan naman ang ating unang storya na pag-uusapan na susundan ko na rin ang pag-alam kung pwede nga ba talagang makapasok si Renz Abando sa NBA pag-uusapan na rin natin ngayon ah, ang balitang buo na at kakatakutan nga daw po sa darating na season ah, ang super team na nabuo ng Los Angeles Lakers. Kaya mga idol, tara! Ang videong ito mga idol ay hatid sa inyo ng Aurora Game Isang play to earn mobile app na kung saan pwede kang kumita habang nag enjoy ka Maraming mga games dito mga idol gaya ng Color Game Na alam kong siguradong mananalo kayo Dragon vs Tiger na simple lang pipili ka lang kung dragon ba o tiger ang mananalo Meron ding Toss a Coin na alam kong alam nyo na at marami pang iba Sobrang dali lang mag-register gamit lang ang iyong mobile number hintayin ang verification code at gumawa ng password. Madali lang din mag in at pagpanalo, cash out agad gamit ang iyong Gcash account. Kaya ano pang hinihintay nyo mga idol? Magdownload na at manalo. Nasa comment section ang link para makapagsimula na kayo. Bagamat man naging dikit ang simula ng naging laban ng Canada at Slovenia sa unang mga quarter sa World Cup. Maaga rin naman nga pong lumumang ang Canada. Pagpunta nila ng third quarter sa pagiging agresibo ng kanila mga players na sinabayan rin naman ng paglamyan ng offense at shoot ng Slovenia. Maliban nga dyan, maaga rin naman nga natanggal ang superstar ng Slovenia na si Luka Doncic sa pagkakakuha nito ng kanyang pangalawang technical foul matapos siyang magreklamo sa mga referee sa huling minuto ng fourth quarter. Kaya eto nga ang mismong dahilan na bakit hindi na sila nakahabol pa. Kaya dahil nga sa nangyaring ito, ang team Canada na nga po ang aabante sa semifinals ng World Cup sa pangunguna ni Shay Gilgeous-Alexander na kumuha ng 31 points. Tinulungan rin naman nga siya dito ni Dylan Brooks na merong 14 points, 3 rebounds, 3 assists habang ito rin naman ay natanggal sa kanilang laro. Well, medyo maganda nga po ang mood ngayon ni Brooks gayong sinabayan nga talaga nito ang mga fans at players na makipag-asaran sa kanya. Nagdala at nagsuot pa nga ito ng boxing glove habang hinihintay niya sa hallway ang kanya mga kampe para makipagbiruan sa locker room matapos ang kanilang matagumpay na pagkapanalo. Dito naman tayo mga idol dumako sa ating pangalawang storya ah, kung pwede nga ba talagang makapasok si Renz Abando sa NBA dahil nga po mga idol umingay ng todo ang pangalan ni Abando sa ibang bansa especially sa Amerika matapos ang kanilang ipinakitang magandang performance ay may ilang mga fans nga po ang nagtatanong kung pwede nga ba talagang makapasok si Renz Abando sa NBA well ayun nga po sa ilang mga analyst may pag-asa para naman nga po kahit papano si Abando na magkaroon ng chance na makapasok sa NBA sadyang hindi nga ito magiging madali gayong magdedepende para naman ito sa improvement ng kanyang skills lalo na sa kanyang dribbling na isa sa kanyang dapat pakatutukan napakabata pa lang naman nga nito at bagay nga siyang maglaro sa NBA bilang point guard kaya kailangan nga niyang hasain ang kanyang point guards skills kung gusto man niyang makipagsabayan sa ibang mga malalaro. Samantala, dumaretsyo naman tayo sa ating huling storya dito sa balita nga buo na at kakatakutan nga daw po sa darating na season ang super team ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po ang nakakabiglang move na ginawa ni Rob Pelinka ay pagkuha nila siyempre kay Christian Wood umabot na nga po sa 14 players ang merong standard contract sa kasalanan kuyang lineup nila. At pangungunahan nga ito ng kanilang bagong starting five na posibleng buuhin ni na Russell, Austin Reeves, Lebron James, Anthony Davis at si Christian Wood. Sasamahan rin naman sila ni na Rui Hachimura, Gabe Vincent, Jared Vanderbilt, Torian Prince, Jackson Hayes, Max Christie, Cam Reddish, Jalen Shudzifino, at si Maxwell Lewis. Ayun nga po sa ilang mga NBA analyst, gamit nga ang bagong super team at lineup ngayon ng Los Angeles Lakers, siguradong isa nga sila sa pinakakatakutang koponan sa darating na season. So yun lamang mga idol ang ating bagong video na ating pinagkwentuhan ngayon, once again, this is your J-Zone TV. Huwag kalimutang mag-like at siyempre mag-subscribe. Pindutin ang notification bell sa akin channel. I-follow, bisitahin at i-like ang ating Facebook page JZone TV. Thanks for watching mga idol. Hopefully, nag-enjoy kayo ngayon.